Tara na. Laka! Mas pakad! Good morning sa inyong lahat. Ayan, ngayong araw ang aming activity is kukuha kami ngayon ng kalumpit or kalautit sa Ilocano. Ayan, matagal na rin kami hindi nakatikim ng kalautit dahil nung nakaraan hindi namin siya na hindi na-inform kami na may bunga na, charot. Hindi, ito guys yung ating puno. Dati nung mga bata kami, dito lang talaga kami nangunguha pag walang pasok. Ayun, doon kami naliligo na rin dyan sa ilog. Kaya lang problema namin walang magyugyog. Sino kayong pwedeng magyugyog? So yan guys, samahan nyo kaming kumuha ng kalumpit or kalautit. Let's go! Madami siguro ito pala ito. Ito. Ay, ano? Kulubot na. Ito. Masarap yung panka eh. Ay, sira. Ito. Kalumpit. Ay, nadidi ulog. Ulig saan? Joke. Kapag makinis pa, pwede pa yun. Bagong hulog lang yan pag makinis. Ayun na may tawiran. Sayang, daming nahulog. Ayun. Kung maabot ko yung kondensya palungkot sa kabila, magbaba nga ako dyan. Ayun. Magantay tayo na may mahulog dito sa may tubig. No, look. Ayun, may nahulog. Ayun, anti, nakalutang. Na ito nakadami. Ayan bagong hulog kaya ito. Makinis pa Pwede pa siguro to. Pupungkap ka nga. Kaya nga, ito bagong hulog to, may sanga pa may tangkay. Manang kumato ha? Muna! Ano? Kaya may ito niya. Sige tayo. Dito. Kaya may ginula. Nakapita na eh. Sayang hindi natin naabutan. Kailan pa kaya yan? Ang lao. Pinagangin na siguro mo lang. Kagaganda pa Ito pwede pa to. Iba ka lang kapag hinihain sa ato. Hugasan lang. Ngayon nga lang natin kasaktaran sa tayo nakauna. Oh, yun. Look. Malalim ba yan? Tamis. Patay daw. Hindi nakulog-kulog rin daw. Pwede ka na kita na hindi nagagawin. Tungo kagaganda pa Saba. Yeah, may dala rin tayong glue na pang salo. Saan yung basket man te ay? Na? Ayan, doon. Dali lang, baka
Ang puno kasi guys ng kalumpit. Tignan nyo naman kung gaano kataas niyan. Kaya hindi namin kaya makuha. Lay, natumba niyo na. Ha? Sige, naglalaglagan sila sa tubig. Lipat ko sa kabila. Yan, karatindag na sa tubig. Boop. Antay, ito natin yung antay. Kunin natin yun, oh, sayang. Ahon. Yung sa tubig. Mabasa. Oh. Umay na yan, pulutin. Abang-abang, tinatimtim na. Oh, pinag-aabal-abal ngayon. Abol-abol lang. Dalawa na yan. Hilaw na yung nagahulog, mapula. Ito, abal-abal, oh. Umay ka. Ito, ang dami. Pinag-aabal-abal. Kasaka niyo pati. Dala. Sabi. Okay. Yun lang na kaya na. Pagod din eh. Kataas mo kasi, oh. Taas. Ay, yung kaya, oh, yung doon. Hindi kaya ng sungkit. Yun magpuntahan din. Kaya lang mapupula pa. Ano, saan tayo? Next. Ito tayo guys ng ibang puno. Ayun, may nahulog na naman. Yung mataas to eh. Oh, nakadami. Tignan natin yung isang puno natin doon. Lapit kila Boy Bawang. Boy Bawang. Kay Boy Tapang. Yung dati yan sa atin, nakuha yan lahat. Baging, oh. Sarap mag ano. Tarzan! Kiyatin mo nga. Ne. Ito yan kita. Ito ka dyan, mas maganda. Si Gigi ang maganda isa kay dyan. Tapos itulak mo. Kasi doyan niya ha? Ayun, ang tanti oh. Daganda tanti oh. Bago ilain, bago itas dyan. Oh. Wait lang ha. Huwag niya akong kato. Pagkakita. Taas mo yung tikwa. Okay. Hawak ka lang. Punta ka doon sa kabila. Ayun na namin sa bahay. Sigaw ka lang. Laka! Mas pakan! Nagatunog-tunog na. Utang na no. Sa akin din nagkasunod. Mas mabigat to yan. Hindi, matibay to. Na mga buhay na buhay. Matibay to, ah. Yung dati ay sa paliguan no, ibalik bangga mo sa puno para magbalik-balik ka.
Sana rin ang kagubatan. Bakit? Kilos niya. Ay, kabarbaran ito kinanaw. Napugsat? Guys, may nakitang kami ring si Auntie Pasengki. Nakain daw yung bunga nun. Di ba Makati yan, Ante? Ba't kinakain? Ala ka, malasong ka dyan. Kinakain ito. Ala ka, cute. Parang kasoy. Ala ka, ganda. Anong Oh, lasa niya? 1 minute. 1 minute. Patay ka daya. Ay, tamis maaga ka na niyo. hindi, sure ka, Ante, kinakain Oo, ka? kinakain namin to. Eh, di ba Makati nga Baka daw? ante, senior citizen ka na, baka iba yung, baka bugnay yung alam mo. Kadaming bunga, oh. Kami reg. Ala, bugnay. Bugnay ba ta? Bugnay. Sige. Iba yung dahog. Ito, kadami oh. Uy. Hindi yan. Ala, bugnay yun ate. Hindi, iba. Iba yan. Kainin natin eh. Ala, ito na madami ping oh. Mga dalawa. Kadami ka, oh. Siren. Bari-bari. Dalawang pa. Tatlong tangkay. Ata, kami rin ata. Hala, kinakain ba ito, Ante? Kinakain. Natakot mo na ako. Ako din. Nagalo na kang ko. Makati yan. Hindi. Kaganda ng kulay niya, oh. Para siyang ano, parang ano yon? Ano siya? Kasoy. May pagkapakla. Pero matamis. Dati tatikman mo? Sarap. Inaano kong mapakla siya pero matamis. Pakla na may tamis. Kumakapit, parang kumakain ka ng kwan. Kumakapit sa ngipin mo yung mga aridaod niya. Ang tiligaya, kinakain ba ta? Ay, nung bata kaya, Alam niya po pero doon niya sinasabi. hindi ka lang kumakain. Namungin, puros niya na isa. Pero antay yung arod, yung isa na hindi kinakain. Hindi kinakain mo. Parang kwanto, oh. Bubog na yun. Sarap. Katamis yan, oh, hinog. Tikman mo. Natikman ko na. Baka magtirik ang mata natin dito, ha? Pasan. Matay ko magkabili ka mga anan na ruta. Iso, ah. Natay ko magita billet. No, makalasaw. Damo birda. Malay mo, mas malakas yung katawan ng billet ng ibon sa atin. Bakit angit pa dahil? Lasang toothpaste. Hindi ko siya malasahan. Hala, yung paubunga. Anong bunga yan? Ay, bulaklak. Ay, nagabuka siya. Parang paman ubas. Bulak-bulak siya. Ala, parang kinakain yung kwan. Ayaw, bulak. Mm. Uwi ko pa ito, antay? Yung kamiray? Sarap yan, may asin. Ito ang bugnay. Bignay. Kaya lang maliliit pa. Paumok natin yan. Papanan tayo. Diyan si Boy Buang. Makupa ba to, oh? Ha? Di ba? Alam, makupa, oh. Makupa yan.
Takot ka na tayo. Nakita mo lang sa mo ang nakadungaw din eh. Malaki ng panghampas na ate raw. Wala pa naman tayong dalang bunong. Dito pa lang tayo nagkakaway na. Saan? Ay siya oh. Nakabla? Hindi yan oh, nakaubat. Laka din niya. Pagkamalangka niya sa ate Juan. Dito, dapat kasi dito na tayo. O ging ano natin. Din yun. Bakit? Takot kay Boy? Takot ka na kay Boy, baka magabon kapag ngabon yun. Nakahubad pa man. Takot kasi siya talaga, baka daw ano siya. Bow, oh. Dito tayo magdaan na lang, oh. Dito. Parang may daanan dyan. Ang pwede man bunong tayo. Sabi ni Boy Buang, oh. Ba't kaya nag-atras yung mga yan? Nagkakaway lang man ako. Ay, wala si Ate Joan dito. Malalim guys, atras. Balik doon sa daan. Hayaan nyo si Boy dyan maghabol. Tiligaya, iba na yung tingin. Takot na yan? Hindi na matmitsurahan. Sabi niya, hindi. Hindi. Lanti si Boy. Tiligaya. Nakadigo sa mga rulo. Kasi niligo ko na. Tuhod lang man. Bisi mati yung sungkit mo, nakasalsalakan. Yung sungkit mo rin. Ilahin nyo na nga din, oh. Maglabas ng isbo ko. Mag-isbo na ako. Guys, help. Dahil lang sa dahil lang sa kalampi. Marinig kayo ni Boy. Hindi sa atin. Diyan na si Boy sa likod ko. Kadami santol. Santong na naman ni Boy. Kadami santol, kadami. Ala, ante ako rin. Bilisan nyo. Ayaw ko mahuli. Oh, may camera, oh. Bilis. Sumunod na si Boy. Ala, may ulag. Bilisan nyo, bagdi ng kalimod. Wala kadami. O, tamisan ba ta? Na, santaan? Dami. Dalay, nakasikarog man ng ti daludal kas kada takwayan. Wala ko. May ano dyan, may alambre. Dami bunga. Iwan ko ba itong sungkit? Santo. Kaninong ano kaya yan? Santol? Nakaungutan ang tiligaya. Dito ako yung daan. Oh! At ang tumot balbarok sa mga. Maging matalas ang inyong mga mata. Mapanuri. Mapagmatsyag. Ay, walang kasama. Wala pa tayong gulok. Nasungkit giro pa ng tuloy. Hindi ah. Anong pantaga natin yung kan? Di si Boy! Ay, picture eh!
Kunak man no, nakagat ti ulog. Nakagat. Anong daan? Ha? Na, ato'y atin, ado. Ay na! Lagi tayo yugod na yun. Agada ako. Lao, sayang. Sayang yan. Ay na. Ay na. Hawakan mo yung isang yugod natin. Dali na. Dahil success yung ating paghihirap ng samok-samok. Oo nga, di kung nagpatalo kayo sa takot kay Boy, hindi tayo nakarating dito. Ay, saan tinigaya kasi? Kasi kaano ko tarap. Tigan tayo sa Kalalaki pa to, oh. kalalaki pa. Ay, nakadito. Dala kami, di ba ba? Yun. Ay, ta. Ito, di ba anti makupa to? Hindi? Bak. Brakbak. Brakbak. Sarap. Sarap. Ayan, itin. Ay, dilaw. Nagbababada. Sige. Nasasayang lang, oh, nanyo naman. Nagadaw. May tinag. Sayang. Dali lang ah. Oh, sayang ang katagalan na to. Palipas na nga oh. Kasi bakasyon to eh. Alam ko bakasyon lagi to. Wala naman bunga sa taas eh. Ayun, oh, kadami. Yugyugin mo. Lipat man tayo. Puro Sige, hilaw. dito kunti yung kwan. Urak na nagkalangitan. Grabe mo doon sa taas. Hala. Ibabang. Ibabang. Kung diniritso pala natin yon, hindi rin tayo makatawid kalalim, oh. Lalim dyan. Hindi gagalaw yung tubig. Tignan mo dito ante oh. Lagay yung mandyang. Ito talaga ang ano, no, marami magbunga. Hindi nakukuhanan kasi nga ano, nakatago. Kami lang nakakaalam. Char. Tanibuhin. Gina-nervous na yung isa, ginaluto niya pa. Gigil na gigil mag-joke. Kala ko hindi nakagat ka na ng ahas, ay kung makasigaw ka. Kasama ko. Para nagulat sa dami ng bunga. Kapag talaga kinamulaw. Daming nahuhulog. Kalalaki pa to, no? Kalaman. Sarap. Namiss nyo to no. Namiss ko nung nakaraan lumboy, hindi ako nakatikim. Pero tarkog ka. Ayun saan talaga talagang napapawi na kanina eh.
Nakita niya lang si Boy. Iba na yung tsura niya. Talagang di mo na makausap. Sarap din sa asin. Kulog-kulog din naman natin. Kulog-kulog natin. Ako madi makapanganay duwag. Sasakit yan da. Hindi kain nga sa antipasing ng kwa. Gamot to ante. Pampatigil ng sakit ng tiyan to. Sarap po. May teka mo. Gulay. Ay baka. Madi na ka. Ano? Hinahanap ko sa antipasing kasadyayan na eh. Nagkumlaki din nga bakutan. Kala ko nagapulot dyan sa likod. Nandun na pala sa taas ang puno. Sige, matinag ka dyan. Kadami-dami na nga dito. Nag-akyat ka pa din. Nagalatay ko nga hindi ko. Di nakaraman da tayo dito ko. Kaya nga. Sayang. Alam nga, ibusong na. Karaman pa yung mga kuhano. Mga bisita niya. Ito. Kunti mo kasi Hindi mas gayam uli na. Sige, datik ka ita. May tukko dyan. Ha? Oh. Sombrero mo na eh. Ay, makamantsa yata ito. Sige, ante, damihan mo. Isa ka talagang hinyo. Sabi mo tabado mo. Isa ka talagang. Lakan si Pasay. Dami sa taas ko, oh. Kaya niyo pumatak ko ah. Walang kaya kumagaan paglusot ang tayo. Ang kalalim man, hindi natin kaya yan. Ano yan nga? Naulaw ako. Naspakan. Fuck guys. Punay turod ng antipasingan. Ay, madali lang pala akyatin, oh. Nakapahiga. Ito na ito nga ito na. Hindi naman saktay. Hindi ka na buaw. Bagbaba ka na. Kaya mo yun, ante. Hindi ang kanan tiligaya. Lae. Ito ko daming bungot, oh. Kalandi yung ibon na yun, eh. Kasi konsin. Hindi ka. Sima. Puro item. Wow, dati. Di ba't arami din dati na palaman? Pwede rin gawin dyan, eh. Pagod na. Ito, napuno. Tama na yan. Punuin nyo lang yung lagayan natin. Sana yung tuon. Wala kayo. Naputol. Dadakal. Dadakal. Namura. Pintasagpuro. Inato. Ano ko magiging may kayo dadakal lang.
Kinakain din daw guys yung ano, bunga ng barakbak. Yung parang makopa. Ano to ante? Ano? Magpula pa to? Kala ko makopa. Ang lasa nito. Uy, ante, hindi kita ginaano na magkain ka ha. Tikman nga natin tong barakbak. Kinain niya? Ewan ko paano to. Paano mo kainin o kabuto-buto naman? Yung balat niya yung balat ang kinakain. Parang makopa nga siya. Ang lasa niya. Magsasaro na to kindan tayo. Manda ba? Ni patay tayo mo talaga dagit. Parang bayabas. Kainin mo naman antay? Barakbak. Kinakain namin to. Nagulabos na. Mamlasa. Pati balat kinakain? Balat nga yung kinakain. Ay, balat ba yung kinakain? Yung buto yung kinakain ko yun. Hindi, yung buto. Kutamis Yung balat? Yung balat nga lang kinakain. Yung buto yung ano, tinikman ko. Lalo yung ganyan, walang paan. Yung puti na yun, malaki na yun. Parang hinog. Yun ang masarap. Parang makupa yung balat niya. Parang makupa yung lasa. Tingnan natin yung malaki. Barakbak. Barakbak ang Ilocano ante? Ikaw ang tiligayan, natikman mo yan naan? Nung bata. Wala na ante dyan? Ngayong matanda ayaw mo natikman. Lalan? Maluwang na yan Nabig na lahat yan. Ngayong bata ante, ay ngayong matanda ka nante ayaw mo natikman. Sensitive ang tiyan. Tikman nyo. Puno. Dami Dami Ito kalaki Yan dami. Palapalaw. Dito na sa karinante Punta dun Sayang dami. Hindi, bali ang buti natinagan. Wait lang. Tama na yan. Takan nyo. Takas nyo, tatakaw tayo lang. Terso nyo takaw. Ba, kunti lang man kinuha namin. Kadami pa dun, Antay, Luna, lagayan! Laos taon. Nagtatak kayo mo lang nag... Imbis na sila lang dalawa tayo, dagdag tayo. Nagtatak kayo. Kayo. Thank you, boy. Thank you very much sa puno. Shout out po sa may-ari. Ipanghalo lang po namin sa may kuwan sa luyot. Pang-asin. Katamis Kadaming santol. Ajay ba na? May ubos Ayun pa, Pahingi nga ka. Katamis. Wala katamis nga. Dito muna tayo sa tabing ilog. Sa itong santol. Walang may-ari doon andi sa santol. Yung tae lang yun. Pero may nakaready pang panungkit doon, ante. Kung sino daw magdaan, magkuha lang. Yung tae lang yung santol. Hindi tingnan mo magkatabi. Parang panakman, buto, hindi madulas. Baka yun nakuha mo pa. Matamis nga rin, di pa na. Parang bagoong. Maasin man. Hindi may part na matamis. Sarap na Sakit kanin naging
Tiyan ko nga naman. May gatahol na aso. Tara na. Baka papunta na si Boy. Dali sila. Ala, yan na si Boy. Aling luna. Balputin kami. Ang luna niya. Bahala ka, di bolim ka doon. Nagtahol lang yung aso, kala niyan dyan na si Boy. Takot na takot sila kay Boy eh. Kabait-bait yung tao, ginapag-isipan nyo ng masama. Diba na, nasikarag na nga sa lugiton. Tamang-tama yan, anti sa may santol. Nakahipon nun, te. Hipon man nun. Hindi ako sila hipon pa lang. At ilad din pagkagatin. Gabdel. May bago. Hindi mo kasi ginalagyan ng ano, mga gamot-gamot. Gina-approach ko man. Mga pang-approach. Nagado na eh. Ay, kalumpay! Tubo. Santol. Yan, kalumpit. Tamis ng Kuya Benny, pwede pang asukal yan. Ito o, yung Gusto nyo gawing jam? Santol. guys, ito ulit yung parang lumboy lang. Ma'am, dimasin. Kulog-kulog ba daw? Ito, asin. Kulog ni Ante Ligaya. Ito maganda oh. Ang takot niya doon sa ano eh. May maasa may hindi. Nagdasag pa rin. Tama na yan. Madurog na yan. Tara, let's eat. Tiligaya. Hindi magkain sa tiligaya. Nagasasika lang siya. Ano yan? Kamiring. Hindi. Super. Kain ka rin. Hop. Kung sana kami magkain kanina sa ilog. Si Boy, nag-ano ay. Tahol lang yung aso. Hindi nagtahol yung aso. Sige, kanya-kanya kami tayo. Nasa labas siya kanina. Nagkawain nga eh. Nag-atras kami. Doon kami magdan sa ilog. Kalalim din. Balik ah. Doon lang din kami nagdan sa kwan. Pupet. Baba. Ito guys, ang aming premyo sa aming paghihirap kanina. Kahit nakasamsamag sige. Ginakabahan na rin ako kanina, baka may ahas eh. Kasi madalang na yung nagpasok doon. May nakalagay pa nga. No, trespassing. Nagpasok ulit ka. Hindi pinansin eh. Private property. Yung basa? Nauna kayong dalawa ng tipasin niya. May nakalagay doon. No trespassing. Papuntang Kalumpit. No trespassing. Maraming anaconda dito nakalagay. Wala pa kaming gulong. Yung pinuntahan namin na nagbaka sakali lang kami kung may bunga. Ang alam kasi namin yung sa may gilid na ano. Yung dito. Yung namin pinuntahan. Pala, hindi naman pala makita. Taas. Santol. Ngayon ng kwan? Kalumpet? Yung matamis? Ito santol ang ayaw ma? Nabili, tikman mo. Yung medyo kwan. Ayaw magkain ng santol ang tiligaya kasi ano daw. Nakaw? Naka. Ikakansan ko? Nakarilo ka nga rin ke. Kadaming nasayang na santol doon. Nahulog lang. Dalawang puno. Nandidigil sa tilikan ko kasi. Nalapal ko na. Hindi na ang gulong naging sa ilako din. Na puro sa ilako na gilid. Kahit ito pwede na ibenta sa bayan eh. Ito umatamis. Kahit yung santol lang, sayang. Ito kasi madali masira. Eh, pambili lang sabon, asukal, de. Ano ito binibenta mo?
Ano ako mag-asim sa luyot. Bukakan kayo. Asim ng sa luyot. Sa sampay ito sa bango. Yung sampay pang asin. Itong tamis ko. Ibang tabang po sa tulog ko. Hindi, isa na. Ikaw naman. Sablat. Palit. Gasa na siya. Ang tamis ante, promise. Mga nagpinigaya. Nagsakit kasi daw yung tiyan niya sa katala. Natikman ko na pa rin. Mga bata ka mo. Hindi ganun kainin. Nakilala din sa akin naman. Ako dati yung gantong gusto kong kainin. No? No, yung oo, pero hindi naman siya ganyan. Pero yung pagkakasitin na ito, sarap. Ang tamis to, yung ganito. Ito kasi yung pinakahinog na ito. Hindi mo lang makuha ng kumukit ko. Nagtutungan. Hindi mo kasi pinagman yung kabuhan. So yun guys, hanggang dito na lang po ang episode to. Thank you so much sa panonood, sa walang sawang nanonood. God bless po sa inyo lahat. Thank you so much po. Sana nag-enjoy po kayo. Ingat! Bye po. Bye-bye. Ingat.